salamat sa nag-iisang Diyos. At sa inyo rin mga kapatid na walang sawang nagkikisa sa amin sa tuwing sasapit ng araw ng Sabado. Makikipag-aral din po ako sa mga naibigay sa atin na mga aralin na ibinigay ng Espiritu Santo. Pagkamat Ilocano po ang aking Biblia, sisikapin ko pong makapagtagalog ng paunti-unti. Sapagkat totoo po na napakahirap din kapag meron tayong makasama na Tagalog, tapos tayo pong lahat ay mag-Ilocano, hindi po talaga maiintindihan. Kaya minsan napapag-usapan po namin ito. So, dito po sa Galatia 6, dito po sa 7, ang sabi dito, iyo ang linaway na kinipagbalik, saan ang maramdaman ni Diyos? Ang hindi ko ikaw ang yaman ang nagagita na. Huwag mo lamang pa ay ikukog na ang tagaan na kaligagay apitan ng tuwiti patay. Huwag mo lang pa ay espiritu apitan ng tuwiti biyak na nanayong tutupo, mga kapatid, na kung ano po ang ating itinanim, yun po ang ating aanihin. Gustuhan ng laman, kaya laging ipinapahiwati ko, ibinibigay sa atin ang mga pag-aaral na ito upang na ating maiwasan ang mga bagay na nasa sanlibutan, sapagkat ang kagustuhan nga ng Diyos na tayo ay mapasa Kanya hanggang sa huling hininga natin. So, napakaganda po ang mga pag-aaral sapagkat dito po nagbibigay po ng kalakasan sa ating pang-araw-araw na buhay. Napakarami po kasing mga nagaganap sa ating buhay na hindi natin ang ibig kong sabihin yung hindi natin namamalayan na nalilihis tayo sa ating mga pananampalataya kung dumarating sa atin yung pagsubok. Kung kaya napakaganda po kung panatilihin po natin kung ano yung ating itinanim na kabutihan, naroon po sana lagi na hindi mawawala kung kahit gaano man kahirap ang ating pinagdadaanan sa ating buhay. Kaya dapat po kahit po sa atin na nagkakaroon ng mga bagay na ganito, i-share po natin ang mga problema natin upang nakagaan sa ating kalooban kung meron man tayong mga nararamdaman po ay sumusunod kay Jesucristo. Sapagkat kung siya po ay tinanggap mo sa ating buhay, naroon po lahat ng pagsubok na ating mararanasan. Kaya alam natin at hindi na tayo magtaka sa mga bagay-bagay na dumarating sa ating buhay. Kung minsan po kasi sobra po tayo sa sinasabing waya-waya, naroon po yung hindi na natin iniisip kung paano natin isilbi ang ating sarili sa Panginoong Diyos. Kung ano po yung ginusto natin, yun na po. Pero kung atin pong iisipin, ang sobra po na waya-waya nga, kaya't nga sa uwan, nakakasama po sapagkat doon nakakalimutan mo kung paano ka nagsimula sa pananampalataya. Kung sumasakit ang aking kalooban kung ang isang kapatid ay naroon yung kanyang pagdaramdam kung minsan na hindi siya nagtatrabaho, hindi nakaka-attend sa mga serbisyo sapagkat naiisip ko, paano mo sasabihin tinanggap mo ang Panginoong Diyos kung ang katamaran sa iyong katawan ang iyong sinusunod? Napakasakit po na isipin. Panginoon, sabi ko, haplusin mo ang puso ng bawat isa na nananampalataya sa iyo at ibalik ang init ng pagpamahal na sana ay paglingkod sa iyo. Naroon po yung agam-agam at Panginoon, sabi ko, sana ang lahat ng nananampalataya ay hindi kalilimutan ang araw ng pagsamba. Pupunta pa ko dito. Ang ating mga kasalanan na pinatawad ng Diyos dahil sa ating pananampalataya at paniniwala sa Kanya. Kaya't napakapalad po natin mga kapatid sapagkat ang Panginoong Diyos ay mapagpatawad
tinatawag niya bilang mga anak, loob at labas ng pananampalataya. Sapagkat dito po sa atin, naroon po yung tayo mismo ay nagkakagatan. Hindi po natin maiwasan sapagkat naroon yung tataasan sa ating mga katauhan. Nababalitaan po natin na ito po ang dahilan kung kaya nagkakahiwa-hiwalay ang isang sentro. Sapagkat tayo mismo, naroon yung hinuhukom natin ang ating mga kapatid. Kaya't napakasad po na isipin na tayo nga mismo na narito sa pananampalataya ay nagkakagatan. Kaya't parang kung atin pong iisipin, tayo na nagkaroon ng mga bagay na napakapalad sapagkat nalaman natin ang katotohanan kung bakit naroon pa rin yung kataasan sa ating pagkatao. Ang po ng Panginoon ang manatili sa ating katauhan at hindi ang kagustuhan ng laman. Tayo nga na nananampalataya sa Panginoon, naroon yung sagutan, hindi magandang samahan. Kung iisipin mo, napakahirap isipin. Bakit nga ba kung sino pa yung marunong, may mga nalalaman tungkol sa kabutihan bilang anak ng Diyos, na sinasabi natin anak ng Diyos, pero sa atin po naroon pa rin yung sinasabing kasakiman o ito yung tawag ng laman. Ano pong isipin, napakahiya yung linisin natin talikuran ang mga bagay na hindi kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Linis tayo at makasama natin pagdating ng ating panahon.